Tinatayang mahigit 470,000 mga kabataang Pilipino ang nagiging biktima ng human trafficking na humahantong sa pagiging child sexual exploitation material nitong nakaraang taong 2022. Base ito sa nakalap na impormasyon sa Scale of Harm Survey ng International Justice Mission at ang University of Nottingham Rights Lab. Busod nito, sinusulong ni Senator Sherwin Gatchalian ang mahigit 76 milyong pisong pondo para mapalakas ang anti-trafficking in persons, maging ang online sexual abuse at exploitation ng mga kabataan. Sa ilalim ng National Expenditure Program ay mapalalakas ang anti-trafficking in persons, kaya maglalaan ng mas malaking pondo para doon. Ayon sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, pangalawa ang Pilipinas pagdating sa mga kaso ng sexual abuse and exploitation of children sa buong mundo. Dagdag pa ni Senator Gatchalian, tumaas ang mga insidente ng human trafficking na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Kaugnay ito ng isinagawang raid ng mga otoridad noong October 27 sa POGO Hub sa Pasay City, kung saan nailigtas ang 731 foreign at manggagawang Pilipino at karamihan ay biktima ng human trafficking. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Jerry Galicia, humahataw!